oil, guys. Mag-start na tayo mag-refill ng oil. So ito yung oil na sinasabi ko, Shell Advance. Magbubukas na tayo. So ilalagay ko na rito yung 400. Bali guys, yung oil capacity ng makina to is 13 ml. So dahil nagpalit ako ng bagong oil filter, magdadagdag ako ng 100 ml. So i-re-ready ko yung 400 ml dito. Ayan guys, meron na akong 400 ml na sakto talaga. Hello mga paps, tapos na ako mag-drain ng lumang engine oil sa kabila. Yung o-ring, hindi ko muna pinalitan dahil medyo okay pa, bago pa. Tsaka sabi nung shop na binili ako ng oil, pag okay pa daw, huwag na muna palitan dahil wala silang stock. Yun yung rason. Tapos kanina nagkamali ako, mga paps, tinanggal ko una rito yung cover ng oil filter. Hindi ko muna to tinanggal yung bolt dito na drain bolt din ng lagay ng oil filter. So yung nangyari, makikita nyo mamaya sa video na yung remaining dito na oil lumabas at nagkalat dito. So doon ako nagkamali. Charge to experience. Yan guys, medyo okay na. Kanina ko pa na drain to, mga 4 hours na. Ito yung lumang oil filter. So napakadumi na talaga. Para sa akin, every 1,000 km, yung udo, papalitan ko talaga siya para maalagaan mo yung makina ng RAIDER 150FI. Ito yung binili ko. Yan. Ito yung bagong oil filter. Tapos sa o-ring, medyo bago pa naman. So, hindi ko muna pinalitan. Yan mga paps. Yung oil, after 1,000 km, medyo magaspang na siya. Hindi na siya yung klaseng madulas na malagkit. Yan. Parang magaspang na siya na hindi na siya madulas masyado. Yan. Paps, yung style ng refilling cover ng RAIDER 150FI. So, wala siyang stick. Unlike sa sniper na merong dipstick. So, yung RAIDER is meron ng ano dito, yung nakikita mo na yung oil pag uminit. So, mas okay. So, I think guys, okay na. Okay na yung malabas is yung bagong oil na. So, isasara ko na using this bolt number 14 and itong T-wrench na socket. Sasara natin guys. So, kailangan na magmumadaliin. Kailangan na dapat sakto or tama yung pagkalagay mo ng bolt. So, pag nagkamali ka, ilalagay mo siya ng di tama. So, malustrate yung bolt mo. So, magkakaroon ka ng problema. Slowly but surely. Yan. Medyo okay pa naman yung ano mo guys, yung aluminum niya na
basket. So, okay, huwag mo na palitan. So, higpita na natin guys, yung drain bolt niya. Dapat hindi siya yung sobrang higpit, tama lang. That's why using this syringe, makontrol mo yung higpit niya. Ito yung coffee guys. So yan guys, nasara ko na yung drain bolt, so maglalagyan tayo ng oil. Huwag natin ilagay is yung 1 liter. Yan guys, lalagay ko na. So guys, lalagyan na natin yung bagong oil filter. So yung tamang paglagay is ito yung nasa labas at ito yung nasa loob. So para hindi kayo malito guys, sa first time, picturean nyo or video nyo para sure. So ito first time ko magkabit ng oil filter para sa RAIDER 150FI. So binidyohan ko, so ito yung nasa labas. And see to it guys na yung o-ring na to na nasa loob is dapat naka-fix talaga siya or naiusog mo ng tama sa loob. So I think the o-ring is okay now. Lalagay na natin ito guys, yung oil filter. At bago mo lalagay yung cover nito, is see to it also guys, na yung spring niya is okay. Walang sira. So pwede mo siyang ilagay una or sabay mo siya sa cup. So I think mas maganda guys pag nauna ito. Tsaka guys, i-check mo yung gasket na to. Yung rubber gasket kung walang sira. Yan, dito may sira to guys, magdi-decorate ko. Ilalagay ko na. Meron tayong o-ring, so next one is the oil filter, tapos ito. Sige. Ito yung dalawang bolt niya. Yan guys, ihigpitan na natin using this 8mm syringe. Tips din guys, pag nagpihit, sakto lang. Huwag mo korsahin dahil malulustrate yung pag nasubra. So, slowly. Yung style is huwag mo siyang i-finish na higpitan sa isang side lang. So dapat i-balance mo siya guys. Mga dito. Tapos dito na naman. Okay na. So sabi ko nga guys, control lang. So sana himayipit na siya. At hindi na mag-leak. We will see later guys pag pinainit na natin yung makina. Ngayon is tatapusin kong ilagay itong isang litro. Thank you.
Yan guys, nailagay ko na yung 1 liter na shell advance, 10W40. Ito yung tamang nakalagay doon sa manual, 10W40. And dapat meron siyang register ng JASO. I think it is Japan and so on. So tapos na tayo sa 1 liter guys. Ilalagay na natin guys yung 400 millimeter. Mayroong gagam ba? 400. Check again. 400. Okay. So guys, meron ng 1,400 ml na shell advance 10W40 sa loob ng makina. So yan guys, yung trip natin is 1,003.4. So para sa akin, every 1,000, ipapalitan ko siya ng oil para to protection my engine para tumagal. Yan. Yun is papaandarin natin. I-observe natin guys for how many minutes kung merong leaking ng oil sa drain bolt at sa oil. So yun mga paps, tapos na akong magpalit ng oil. May i-share lang ako na parang problema sa measurement na binili ko. Bumili ako ng 2 litro na shell advance, yung blue, 1040. Tapos, niload ko yung 1 liter. Tapos kumuha ako ng measurement na to na 400 para mabuo ko yung 1,400 ml. So nilagay ko na yung 1,400 ml according sa measurement na to. Tapos yung natira dun sa lagay ng shell advance, nilagay ko dito. Napuno siya guys. Sobra siya ng 1,000 ml yung remaining dun sa lagay ng shell advance na blue. So nag-isip ako kung bakit. Baka mali ito, which is 30 pesos lang. So hindi na ako nag-base dito, parang mali. Tiningnan ko na lang yung glass, yung tawag dun, yung makikita mo yung oil level. Tiningnan ko na lang na kung nasa gitna na yung oil level. So medyo nasa lower part pa siya, wala pa siya sa gitna. So dinagdagan ko na lang siya mga paps para mapagitna yung level niya sa full at saka sa lower. Yun na lang, so parang palpak pa yung binili ko. So guys, natapos ko na yung 1,000 km na auto, which is nag-change na ako ng nag-change na ako ng bagong oil na shell advance, yung blue color na 1040. So yun mga guys, sana nakarelate kayo sa mga pangyayaring ito na medyo something na may mali. At sana sa susunod, hindi ko alam, mabibili ako ng bagong ganito. Yan siya. Or magre-reline na ako sa sa monitoring glass na level, na oil. So guys, hanggang sa muli. Paalam!